Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel, Lani Cañete Official. Magandang umaga sa inyong lahat, sa ating mga kababayan dyan. Maayong buntag, maayong utto, maayong gabi sa inyong lahat guys. Amping mo kanunay. For today's video guys, tayo sisimba ngayon sa Lipa. Doon kami sisimba sa Redemptorist Church. At ngayon ay, birthday ko. Yun. Kaya ngayon, nasa biyahe kami guys. Papunta na kami ng Lipa. Pagkatapos, kami ay mamamasyal. Mamasyal daw. Punta tayo ng, sabi niya, pupunta daw doon sa sa outlet. Sige guys, kami nasa biyahe na. Mamaya na yung update ko sa aking video at kami nasa biyahe pa. Hello guys, nandito na kami sa outlet guys. Galing kami sa Redemptorist Church. Mamasyal muna kami dito. Para mamaya ay kami kakain kami mamaya natin. Meron palang nonos dito guys. Ang ganda ngayon dito sa outlet guys. Dito tayo kakain mamaya. To nonos celebration calls for nonos. Sarap dito mga kumain sa nonos guys. Lakad-lakad muna tayo. Titingin-tingin muna tayo dito guys ng ating mga makita ditong mga wala pa masyadong tao kasi lang kami 9:30 lang kami dito dumating. Ay mamaya pa daw alas 10 ang bukasan ng mga kainan dito guys. Pasyal muna tayo guys. Birthday ko kasi ngayon. Dito kami sa outlet. Dito daw kami kakain. Sabi ng aking mga anak, tayo mama sa outlet para tayo ay makapamasyal din. Yeah. Eksakto naman guys, na linggo ang aking birthday. Yun, sumimba kami. Tapos, yun, diretso ng pasyal dito sa outlet guys. Tayo dito sa loob guys para tayo malamig-lamigan kasi sobrang init na doon sa labas. Guys, nandito kami ngayon sa saan ba to? Roller Fever. Ito na nga po, yung aking apo, magro-roller siya. Yun. Ayan po, yung magro-roller, so yung magtita.
po yung aking anak. Ari naman ang aking apo. Guys, nandito na naman kami. Nandito pa rin kami sa outlet. Dito pa kami sa outlet, guys. Nandito pa kami. Nag-shell pa siya. Naglalaro yung aking mga apo. Tapos na kami kumain ng tanghalian. Ngayon naman, kami na naman ay magmimerienda na naman kami. Magkakape daw kami. Sama lang ako dito sa mga anak ko. Sila nagyayakag. Tayo mama, magkape. Go lang ang go, guys. Pagka nagyayakag mga anak. Libre naman yan. Hello, guys. Nandito kami ngayon, guys, sa American Ribs and Wings. Sa Yes Cafe. Dito kami magkakape, guys. Diyan lang pala sa tapat. Yung always open. Doon lang kami. Tumawid lang kami, guys. Dito sa ano. Dito kami for coffee. Pasok na tayo, guys. Dito po yung loob nila, guys.